buhay ng tao. Sa takbo ng buhay mo, ikaw ba isang mayaman o ikaw isang mahirap na? Sino sa inyong dalawa ang mas nahihirapan? Masdan mo ang mga bata, masdan mo ang mga bata. Ikaw ba'y walang nakikita sa takbo ng buhay nila? Masdan mo ang mga bata, ang buhay ay hawak nila. Masdan mo